Pangyayari sa lungsod naman ng Maynila ang mag-uulat ngayon, si Susan Enrique. Susan, kamusta kayo dyan? Nako Mel, napakainit ng panahon dito sa lungsod ng Maynila, lalo na dito sa kinalalagyan natin sa Rosauro Almario Elementary School. At talagang dito kasi mga 40,000 mahigit yung bilang ng botante na inaasahan boboto ngayon. Ano? At ngayon ay mag-aalas 12 na ng tanghali, kaya kasagsagan ng init. Ano? Marami nahihilo dito Mel. Sinasabi yung ibang dahilan kung ba't nahihilo ay yung iba hindi pa nag-breakfast nang pumunta rito. Sa kagustuhan nila na makaboto ng mas maaga, pumunta sila ng mas maaga. Pero ang problema nga ito, munting sila na maaga pero hindi pa rin sila nakakaboto hanggang sa oras ito. Gaya ito si Lolo Melchor Mendoza. Lolo, alas 6 kayo na dito? Alas 6 po ma'am. Hanggang ngayon? Opo, hanggang ngayon pa. Alas 11 na siguro. May buti po't sinatsaga niyo po maghintay? Opo ma'am, kasi kailangan. Kailangan? Kailangan po ng tao. paano kumain na ba kayo? Hindi pa po. Hindi pa. Makakaboto na ba kayo? Opo. Finally, Mel. Mula ka nila sa isa umaga. Ngayon, ito may hawak na niya yung balota niya ni Lolo. At mukhang makakaboto na. La kayo po. Ano oras kayo dito? Ha? Ano oras kayo dumate? Kanina, alas 7. Ano sabi sa inyo? Sabi, maghintay lang daw dito kasi darating daw ang mag-aasikaso sa barangay 20. Wala pa man. Wala pa? Wala pa. So, maghihintay ba kayo hanggang makaboto? Opo. Okay. Kahit anong oras po, kumain na ba kayo? Kaninang umaga. Alam mo, Mel, ito, yung kinalalagyan, ha? Wala merienda. Yung kinalalagyan ko, ito yung emergency assistance sa polling place, ano? So, kung nakikita mo dito, mga senior citizen, yan, may mga kabahay natin na may kapasanan, ano, yung mga buntis. Mabuti na lamang itong room na ito, medyo kahit pa paano meron silang nilagay ng mga ventilador na umaandar. Yeah, apat yung nakikita kong umaandar na ventilador. Medyo napakainit dito, Mel, ano? At talaga naman ito yung kailangan tiyagain ng ating mga kababayan na nandito ngayon. At maaga nagpuntahan para makaboto, yun nga lang. Gaya ng kaso nitong dalawang senior citizen na nakausap natin, si Lolo Melchor Mendoza, ay pilay pa nga siya, Mel, ano? Putol yung kanyang paa. Pero maaga silang pumunta rito para makaboto. Yun lang, ano? Sinasabi naman dito, ang paliwanag nitong mga nag-aasikaso dito sa emergency assistance polling place, dapat daw kasi, nandito yung mga pangalan nung i-assist nila. Ang problema, yung mga iba na dapat i-aakit, halimbawa sa second or third floor na hindi na makasama sa nakalista rito, ay di pupunta na lang dito. So, nag-aabot-abot na lamang. So, ang ginawa nila sistema, parang first come first serve na lang dahil limitado rin yung nag-aasikaso, hindi nila mabigyan ng attention lahat kaya kailangan maghintay. So ito yung mga kababayan natin na naghihintay. So maghihintay po kayo hanggang makaboto. Opo, kahit nabuting kayo na alas 6 ng gabi. Ayan, maghihintay daw sila yung mga senior citizen natin dito. Alam mo dito sa Rosauro Almario Elementary School, Mel, ay may mga problema din gaya doon sa ibang mga presinto, doon sa ilang mga na-report na naman kasama natin, ano, yung mga VCM machine na ayaw tanggapin yung mga pinapasok na balota. Ay, kanina may mga kausap tayo ng mga IT na mag-aasisana doon sa mga electoral board natin pag nagkakaroon ng problema. Tinatawag doon nila sa COMEL ang problema. Wala pa yung silang makuhang sagot, ano, kung paano ba tutugunan yung problema doon sa mga VCM na nagkakaroon ng problema kung ayaw tanggapin yung mga ipinapasok na balota. Yes, Mel. Son, kasi kanina yung report ni Mav sa atin, ano, doon sa kanyang lugar ay yung diyan sa anong tawag diyan, emergency assistance office na ganyan, ano, hindi daw yung botante mismo ang bumoboto. Ganyan din ba diyan? Kinukuha, ay pumipirma daw ng waiver, pagkatapos yun lang taga COMELEC ang magdadala nung, ang kukuha ng balota niya sa taas, yung taga COMELEC, tapos ibababa, pagkatapos yun din ang mag-aakyat sa taas, yun din ang magpapasok sa mga machine, ganyan-ganyan. Ganon din ba yan, yung proseso dyan, San? Dito Mel, ito, gaya na nakikita natin si Mang Melchor, no? Si Lolo Melchor. Kanina pa siya alas 6 dito. Ito, bumaboto na siya ngayon. Ngayon, ang mangyayari dyan, hindi na siya yung magpapasok ng kanyang balota doon sa VCM, ano? So parang meron siyang representative, parang mayroong waiver na pinapayagan niya. Actually, nakasulat dito sa loob ng classroom na ito, ang pagboto sa EAPP,
ay hindi masasaksihan ng botante ang paglalagay ng balota sa BCM at hindi rin sila makakatanggap na resibo ng kanilang boto. Ayan. So nakalagay naman dito, pinapaliwanag doon sa mga botante para maiwasan yung marami mga pagtatanong, ano? Taka, isod-isod ko to. Para mas mabasa ng mga, taka, hindi kasi nababasa eh, kasi may nakaharang eh. Isod ko to, ha? Ayan. Eto, ito, ayan. Ang mga EAPP staff ay siyang kukuha ng mga balota sa nakatalagang presinto ng bawat botante. Okay. Ang EAPP staff ay mag-aakyat lamang ng mga balota kung ito ay umabot na ng 10 bilang. Ayan. Ay! So, itayin mo pa ng 10 bilang! Mm-mm. Kaya hindi, natatagalan. Ayan, natatagalan yun. Talaga yan. Oo. Tapos ito, kailangan po na ng mga botante ang mga hinihinging impormasyon sa authorization form. So magbibigay sila ng authorization form doon sa mga kinatawan ng EAPP na parang pinapayagan nila na sila yung magpapasok ng balota sa machine at wala silang makukuhang mga resibo doon sa kanila mga pinirma, mga balota. Yes, Mel? San? Wala ba nagre-reklamo dyan? Kasi doon sa Taguig eh, doon sa position ni Ma'am Gonzales eh, nagre-reklamo yung ibang mga butante. Siyempre, disappointed sila kasi hindi nila alam na hindi pala sila yung boboto. Well, dito naman, itong mga kausap natin, mga senior, okay naman sa inyo itong sistema na to. Okay po sa inyo? Okay, naghahanap tayo kung mayroong mga magreklamo dito, Mel. So far, yung mga nandito ngayon, ano? Kasi marami na yung nakauwi na kanina, Mel, at siguro iba hindi na naghintay at nakaboto na. Pero so far, itong mga to, alam niyo naman po ito, ano? Nabasa niyo po, ano? Eh, parang wala naman silang reklamo dito sa sistema ipinapatupad. Sabi nga nila, importante lang sila eh makaboto. At yun yung sa tingin nila eh, responsibilidad nila sa bayan na makaboto ngayong araw nito. At dahil sila naman hindi makakaakyat kung nasa mataas na palapag yung kanilang mga presinto, eh talagang susundin na lang nila itong mga patakaran na tinatadhana nitong emergency assistance polling place. So, yung mga lola natin, okay po sa inyo, okay pa, kaya pa po natin. Oo, nakakahanga naman yung mga... Nako, talagang, napaka-init pa naman. Nako, talaga ito yung kasagsagan ng init. Kasagsagan ng init. Pati ikaw, may gumagana electric fan. Oo, kita mo yung mga electric fan, oh. Mainit na rin yung singaw. Sa init, san? Pero sana naman, bigyan ng malaking respeto yung yung effort ng mga matatanda natin, yung mga PWD, no, para makaboto na pumupunta diyan, nagtsatsaga, no, kahit na hindi sila ang talagang boboto. Eh napakalaking ano 'yun sa isang mamamayan eh, napakalaking kawalan, 'di ba? Na hindi mo magawa yung duty mo sa bansa mo, sa iyong sarili, sa Panginoon. Duty mo rin yan sa Panginoon eh. Sana, talagang pag-ingatan yun. Kung sila mag-aakit sa taas, no? Kukunin yun. Biro mo, hawak mo yung balota ng ibang tao, di ba? Sana yung pag-ingatan mabuti yun. Maraming salamat sa'yo, Mel. Ito sa labas, Melo. Pakikita ko lang sa'yo, ayan, sa labas, yung mga naghihintay sila dito para makapasok dito sa room na ito, yung mga naka-wheelchair. Kasi nga, meron sila mga karamdaman, pero yung sabi nga, pagtupad nila sa kanilang obligasyon sa bayan, sa Panginoon, nagtsatsaga sila maghintay dito sa kabila ng kanilang mga kondisyon, ano, kalalagayan ng kanilang mga katawan sa mga panahon na ito na kailangan nilang bumoto para sa ating bayan. So, balikan kita dyan mamaya, sana. Magpapasalamat na ako sa iyo. Maraming salamat sa iyo, Susan Enriquez.